Magandang araw mga kalikot. Ngayon gagawa tayo ng LAN cable. So papakita ko sa inyo kung paano gawin ang LAN cable. Kung paano siya lagyan ng RJ45, hindi siya RJ Regalario, RJ45. So gamit ang crimping tools, then pangkat dito, then LAN cable. So mga kalikot, umpisahan ko na. So start tayo. Gamit tayo ng LAN cable. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Natin na ang tamang standard ng kulay. Then sumunod ay green, white. So hanapin natin yung green, white. Ito yun, green na may white. Kaya na sinabing green, white dahil ang kulay niya ay white tapos green. Ayun. Then tabi natin doon sa orange. Sumunod ay kailangan medyo lapat-lapat natin ito para di na gumalaw. Okay, medyo hindi na nagalaw, matigas na kasi ipapasok natin dito, kailangan matigas. Papasok natin sa RJ, papasok natin kay RJ, kaya kailangan natin patigasin. Then ang sumunod sa green, white ay blue. So itong kulay na to, hindi to kailangan nating sundin to kasi may tamang resistance kasi yung ano, o mapapansin nyo yung mga kable nya, may maliit, may malaki. So sundan natin lang yung standard na kulay. So blue, tabi natin dyan sa green, white. So kailangan himas-himasin lang natin para tumigas at kailangan ipasok kay RJ. Then sumunod sa blue, white. So itong blue na may white, so itabi natin dyan sa kulay blue. Okay, patigasin uli. Ayan, oh. Then sumunod sa blue, white, green.
Green. Ayun yung green. Tabi natin dyan. Okay. Okay, magkakatabi na ba? Okay. Sumunod sa green, brown, white. Brown, tapos white. Ayun. Ito yung brown, white. So, okay. Then, nag-iisa na lang yung brown. Brown. Okay. So, yan ang standard na, dalawa yung standard. So, ito yung medyo, ito yung ginagawa ko. So, parehas lang naman eh. Then, medyo patigasin ulit natin kasi ipapasok na natin kay RJ. Okay, oh. Ayan. Matigas na. Humanda ka na, RJ. Ipapasok na sa'yo to. Okay. So, yung RG45 ay tagusan. So, pag nilusot ko to rito, tatagos dun. So, pagpasok nito, nandoon yung dito sa kaliwa yung orange white. So, pag ganito, nakikita nyo yung harap lang nyo. Then, ipapasok natin ganon. Ganon. Saglit. Kasi medyo hindi pa matigas. So, bawasan natin to para pantay-pantay siya. Ayun, oh. Pantay-pantay na siya. So, pagpalitin natin kanan kasi nahirapan ako sa kaliwa. So, ganyan. Nandito yung unang kulay. Nandito sa kaliwa. Ganyan, ipapasok natin kay RJ. O yun, teka. Mahirap ah. Medyo parang masikip si RJ ah. Okay. Yun. Isagad natin para siguradong maano si RJ. Siguradong para ano si RJ tawag dun. Para suabe, walang reklamo si RJ. So, ayan. So, pwede nating i-check kung nagsikalat, baka mamaya naghalo, di ba? Oo. Check natin to. Dito sa kulay niya. Yung orange white, tama. Then, orange, green white, then blue white, green, tama, white, brown, tapos brown. So ganyan lang pagpasok kay RJ. Kailangan patigasin lang to kasi hindi papasok pag hindi matigas, at hindi masisiyahan si RJ pag hindi matigas. So gamit ang crimp, gagamit tayo ng pang crimp. So ilusot lang natin dito, tatapat natin dito yung ito. So pag ganun, ayan, pag ganun. Okay, sagad lang natin. Ayan, then i-crimp natin. Isagad hanggang sagad. Talagang yan ang gusto ni RJ. So yan hindi na mahihila kahit anong hila. Lumapat na siya, di ba? So dahil ang pang crimp ko hindi pang tagusan kasi mayroon kasing pang crimp na pag ipit ng ganon sabay putol na to. Hiwala ako nun eh. Ito ang mayroon ako. So gawa natin ng paraan. Ganito lang naman yun eh. Ganon mo kasi may panghiwa rin, may blade to eh. Kahit kalawang yan makakahiwa pa rin yan. Ganon mo lang, tapat mo lang dito, di babangga naman yan dyan sa kabila. Ganun lang. Tapos kunting diin, yung tamang wag naman persa.
Teka lang, para matigas. Hindi ko maano. Oh, ganyan. Yun. Okay. O, di ba? Naputol na. O. Sa kabila, ganun din ang gagawin natin. Kung ano yung unang ginawa natin kulay, yun din. Susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat. Salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nang gigigil dyan. Kanina ko ba kasi iniisip mo, di ako hindi ka titignan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad. Yo, di ba? Hindi na mahihilan, ha? So, dahil sa mahaba to, at butulin na lang natin. Ito hindi talaga ito yung pamputol sa tagusan, kaso wala tayong tagusan na pang crimp na diretso putol. Diskartehan na lang natin. O, di ba? O. Tapos, para matesting natin to, gagamit tayo ng land tester. Kaso yung land tester ko, pinasukan ng mga langgam, tinirhan ng mga pagkain nila. Pagtingin ko bihira kasing magamit yon, kaya ganun. Sa imbakan ko punong-puno ng pagkain ng langgam, kaya ang gagawin natin, itong ginawa ko na to, didiretso natin sa computer. Yun. So alam niyo naman ata kung saan ikakabit, no? Dito sa likod. Wala namang ibang kakabitan dito, kundi nag-iisang kabitan ng internet. Okay na mga kalikot. Ayan na mga kalikot, meron ng internet yung ating computer. So okay yung ginawa kong LAN cable, walang sablay. Kahit wala tayong LAN tester, ito na yung ginawa natin tester. Direct na natin dito, di ba? Para makita natin na gumagana siya.